Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinakabagong analysis sa panahon na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Hulyo at 3 hanggang 5, 2023. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga, headed by Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman Gabby Bordado ng 3rd District of Camarines Sur. So, umpisa nating update. Ano ang pinaka-latest na yun? Ay mukhang same pa rin po ang ating panahon. Katamtaman, ang lagay ng panahon sa hapon ng gabi. May mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagulog. At halos wala po. May southerly winds lamang po dito sa may pinaka-kanluran bahagi po ng Dagat China o West Philippine Sea. Meron po tayong temporaring pagbabalik ng hanging silanganin at mag-persist po ito sa mga susunod na ilang araw. Ito po ay medyo mainit at nagbibigay po itong mga kalat-kalat hanggang widespread po ng mga local na thunderstorms. Ito po mga thunderstorms, ang iba sa kanila ay malalakas at pwedeng magbuo po ng mga tinatawag nating maliliit na buhawi o mga funnel cloud. Kapag yung ulap ay hindi pa nagtatouch sa ground, especially sa kalupaan, ito po ay tinatawag funnel cloud. At yung hangin sa baba noon, tapat noong funnel cloud, although invisible, hindi pa siya connected, nagka-create pa rin ito ng malalakas na hangin. Pwede umabot ng 100 kilometro bawat oras. Kagaya kahapon, sa isang barangay dito sa Milaor ay nag-create po ng grabe pong hangin. May mga ilang bahay na nasira. Okay? Buti naman po, wala naman pong namatay at walang seriously na injure. Okay? So, mag-ingat po tayong lahat pag may mga ganyan po mga thunderstorms. Itong area po ng San Fernando at Milaor sa Camarines Sur ay notorious po sa mga maliliit na buhawi. Pag nasa dagat po yan, water spout po ang tawag dyan. At kung yung ulap na yan ay nag-connect na po sa ground, ibig sabihin yung ulap connected po at tumama na sa lupa, EF1 tornado, yung pinakamahinang tornado, which is more than 100 kph hanggang 150 or 200 kilometers per hour. So, kasing lakas na po yan ng isang typhoon. Kaya mag-ingat po tayong lahat at mga kidlat, medyo delikado po yan pag may mga severe thunderstorms at mga malilit na yelo, yung mga hailstones na bumabagsak dahil po sa mga severe thunderstorms. At mga pagbabaha at pagguho ng lupa rin, lalong-lalo na po sa may slopes ng mayon, pag mayroon pong malalakas na thunderstorms ay pwede magkaroon ng malilit na lahar. Ang medyo nakakapinsalang lahar kapag mayroon pong bagyo na magbigay po ng ulan na umaabot po ng 1 hanggang 2 buwan na volume of rainfall sa loob ng 24 oras. Yan po medyo may very difficult at mapiligro po o nakakatakot sa ating mga kababayan. Okay, so yan po ang ating panahon dito po sa may Southern Palawan, Sulu Archipelago, at kanluran bahagi po ng Mindanao o sa may Zamboanga Peninsula. Meron po tayong surface trough. May mga cloudiness din po dyan dahil convergence din po yan ng mga ulap at medyo elongated atmospheric or lower atmospheric pressure. Nagbibigay po dyan ng mga pagkidlat at pagkulog ng mga thunderstorms. Wala po tayo na tatanawan kahit na sa mga computer models na low pressure area o sama ng panahon o kahit bagyo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. But all eyes tayo sa katapusan ng Hulyo, may posibilidad na baka may mag-form. Kaya babantayin po natin ang Western Pacific. Usually mga ganitong napakatahimik na halos 1 buwan na po na walang bagyo ever since nung umalis si Chideng nung first week of June. Medyo may hint na po tayo na baka magkaroon ng mga activity in the coming weeks. So, all eyes tayo. And nandito tayo para ibigay sa inyo yung pinaka-latest every other day. Kapag meron, i-announce po natin dito sa ating YouTube update as well as sa Facebook video updates natin. Yung mga nagtatanong sa latest El Nino update,
probably this week or next week may bago po yan. We are still awaiting the latest mula sa US at United Nations World Meteorological Organization. Yung mga latest po, yung sa Climate Prediction Center, the latest on El Nino, kung kumusta na po siya. But as of now, ay patuloy pa rin yung kanyang pag-development. Okay? Patuloy pa rin ang kanyang pag-develop. Kaya all eyes tayo dyan sa posibleng pagbawas po ng mga pag-ulan. Sa ngayon, normal pa po tayo. May mga thunderstorms, may mga much-needed rainfall dito po sa ating bansa. Now, sa ating fast animation, so nakita po natin mula sa University of Wisconsin satellite Himawari 9 server ang mga thunderstorms kahit na yung gabi dito po sa may Palawan, Sulu Archipelago, at kung i-zoom natin yan mula alas 2 ng hapon hanggang sa mga oras na ito, alas 11 po ng gabi, may mga thunderstorms pa rin na nabubuo dito sa may Sulu Archipelago like Cuyo Island. At dito rin po sa may Palawan, so may mga malalakas na thunderstorms na yung oras na ito. At dito rin po sa may Eastern Visayas at Kanluran, Mindanao o sa may Zamboanga Peninsula, may mga localized thunderstorms. Dito rin po sa may area po ng Central Luzon, lalo po sa may Zambales, Tarlac, Pangasinan, La Union, may mga localized thunderstorms as well as dito rin po sa may Ilocos region. Sa Bicol, kaninang hapon may mga thunderstorms rin sa nearby areas. Pero sa Naga, medyo wala po tayong naranasan na maulan. Kahapon meron yung thunderstorm na nag-generate po ng maliit na tornado sa may Milaor, Camarines Sur. Okay, so yan po ang ating latest sa ating satellite animation. Ito po yung wind forecast mula sa European model, windy.com. So, bukas po ng hapon, inaasahan pa rin po ang mainit na hangin silanganin dito po sa may eastern sections ng Bicol region, Eastern Visayas, at dito rin po sa may Northern Palawan at Sulu Archipelago. Samantala, Kanluran hanggang Timog Kanluran na hangin naman po dito sa may bahagi po ng extreme Northern Luzon. The rest ng ating kapuluan ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. At gayon din po sa darating pong Miyerkules ng hapon, patuloy pa rin yung mahinang hangin silanganin sa may eastern sections ng Bicol, Eastern Visayas, Palawan, at Sulu Archipelago. Although dito sa may Palawan at Sulu Archipelago, mukhang galing sa timog silangan po ang hangin. Samantala, Kanluran hanggang timog Kanluran ang ihip ng hangin dito sa may dulong hilagang Luzon, lalo pa sa may Batanes Group. Kalmado pa rin hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin sa inland areas po ng Luzon, Visayas at Mindanao. Sa Huwebes ng hapon, inaasahan pa rin po ang konting hangin mula sa Timog Silangan o Silangan dito sa may eastern sections ng Bicol region, Eastern Visayas, at may inang hangin mula sa Kanluran at Timog Kanluran dito po sa may Batanes Group. The rest ng ating bansa ay magiging tahimik at late afternoon. At kung titingnan natin yung rainfall accumulation forecast, sa susunod na 3 araw, ang focus ng mga severe thunderstorms sa susunod na 3 araw hanggang Miyerkules o Huwebes ay nakatutok po dito sa may Kabisayaan, Sulu Archipelago, Palawan, at Mindanao. So, mag-ingat po kayo, magdala ng payong at kapote dahil po sa hapon o gabi may patuloy pa rin yung mga localized thunderstorms sa southern Philippines. Samantala dito sa may Luzon, kasama po ang Bicol at Mindoro, ay medyo bawas-bawas po ang chances of localized thunderstorms. May mga isolated at may hina lamang po mga thunderstorms na pwede maganap dito sa may Cordillera at Ilocos regions at ibang areas po ng Zambales, Central Luzon, okay? Dito rin po sa may Mindoro at mga malilit na areas din ng Kabikulan at Southern Tagalog provinces kasama po Metro Manila. So, lahat ng focus ng thunderstorms ay nandito po sa may baba. Dahil po nandiyan po yung easterlies at yung southeast trough na nagbibigay po ng convergence at nag-create po ito ng mga more thunderstorm activity. Okay? So, yan muna po ang ating latest sa ating panahon na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules. At babalik ulit tayo sa kalagitnaan ng linggong ito. Probably sa Miyerkules o Huwebes. May mga bagong updates naman tayo.
At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.tv, sa YouTube po yan, at sa ating Facebook page, MrTyphoon.com, para updated po kayo sa ating panahon. At lalong-lalo na po kapag may mga upcoming pong mga bagyo na nakikita natin sa Eastern Horizon ng Pacific. Okay, so yan po. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Be #weatherwiser. Mag-iingat po tayong lahat. At maraming salamat po sa pag-nood sa ating channel. God bless po. And see you again in the next couple of days. Good evening po sa inyo lahat.